So, kamusta? Matagal-tagal din tayong hindi nagkita, no? Kasi, ayun nga, medyo dinelay ko rin tong video na to para mas ma-review natin yung i-review natin ngayon. So, nakita nyo naman sa title, yung review natin is 16GB RAM na upgrade natin dito sa laptop natin. Kung hindi nyo pa napapanood kung ano yung laptop na ginagamit natin ngayon, mayroon akong ilalagay dyan sa comment section below. So, panoorin nyo na lang. And kung hindi ka pa sanay pumili ng isang laptop or hindi ka pa masyado marunong pumili ng isang laptop, mayroon din akong video na ginawa para sa'yo at i-click mo na lang din yung link dyan sa description natin. So yun nga mga karno, hindi natin papatagalin tong video na to, and yung mga test na ginawa ko is medyo focus siya sa gaming kasi para sa akin, kasi ako yung gagamit na itong laptop na to, more on sa gaming siya nag-benefit sa akin, and sabihin na natin pati sa streaming nag-benefit din ako kasi alam nyo yun, may perks talaga pag naka dual channel yung laptop natin. So yun nga, wag na natin patagalin tong video nito. Let's get started. Sa taas, walang nag-mid. Tripwire Dito na, destroyed. dito. Dapat nag-mid kayo, nag-bench. Reyna, where is it? Spike planted. Cage. There. Sa box. One enemy remaining. Enemy spotted B. Mabot. Buried. One enemy remaining. Player standing. Xbox is ready. May offer sa akin, ano? My ult's ready. Spike planted. Enemy remaining. That's it! Damn it! Bag's full. This isn't looking good. This ain't good. Whoa. It's over. This way!
your sister, eh? I don't know. Yeah, she would make a nice little bonus on top. It was you. Amicia! I'm here. Everything's alright, Hugo. It's over. Hey, are you alright? They didn't hurt you, did they? No, But why did you go off like that? I heard Mummy. She was calling me. It must have been a nightmare, that's all. I really thought it was her. She was in pain and... She can't feel pain where she is now. We talked about this. But... She's gone, Hugo. You have to accept it. Let's go back. Alright. We must get back to the castle. Same voice. The one that makes my head hurt. Don't try to ignore it. Embrace it completely. Don't be afraid. Yes. Everything is all right. Now, you're going to tell them to move so we can get out. Go on. But stay focused, or they'll become dangerous again. It's working. Well done. You see? My headache's gone. So ayun na, nakita nyo na yung mga result ng mga games natin. So ang napansin ko lang talaga dun sa mga result nila is dun sa mga high graphics game like yung A Plague's Tale, yung Remnant from the Ashes na laro natin, medyo hindi na talaga tumataas yung FPS nila kasi yun nga, more on GPU based sila. Pero yung mga game katulad ng Valorant na nilaro natin ngayon is nakita nyo naman, tumaas talaga yung FPS niya kasi CPU based yung game na yun. So ayun nga mga nger, no, napansin ko lang din dun sa mga high graphics game, pag naka 8GB ka, medyo may stutter talaga siya. Mapapansin mo talaga yung stuttering sa mga game mo pag naka 8GB ka, lalong lalo na sa mga AAA games like yung Plague Tales. Ayan, medyo nag-stutter ako sa 8GB ko, kaya medyo yung graphics ko nun is nasa ano lang ata, nasa high to mid lang ata yung graphics ko. Pero yung nag 16GB na ako, medyo naging stable na din yung FPS ko nun. So hindi na talaga kinailangan ng babaan yung ibang graphics. So basically ang ginawa ko dun is rank up ko na din yung settings ko to high para mas ma-enjoy ko yung game, no? And pagdating naman doon sa Remnant from the Ashes, same thing dun sa Plague Tales. Medyo etong game na to is GPU based din yung game na to, kaya more on ano talaga siya, stability lang din ng game. Kasi pagkadating ko dito or pagka-upgrade ko ng 16GB, yung naging effect sa akin is medyo mas gumanda din yung FPS ko. Hindi naman sobrang taas pero mas naging stable yung game, mas less yung frame drop, mas less yung stuttering ng game, okay? And dun sa Valorant, sobrang stable. Actually, promise. Ito kasing panel natin is 144Hz siya. So, basically, nag-upgrade tayo ng 16GB. Medyo tumaas talaga yung FPS. Promise, yun talaga yung napansin ko. Naging 150 plus ata yung FPS niya pataas. Nagto 200 pa nga minsan, 'di ba? Ganun na yung naging FPS niya dito sa laptop natin. So overall, quick review lang natin. Worth it nga ba mag-upgrade ng 8GB to 16GB? Yes po, worth it lalong-lalo na sa game. And also kung nag-edit ka ng video like sa Premiere Pro, yan kasi ginagamit ko dito sa akin, mas bumilis na yung rendering time ko. Kasi minsan pag naglolo ko yung rendering ko, kumbaga pag nagre-render ka tapos nagkaka-problema sa GPU, ginagamit ko minsan yung CPU para mag-render. Medyo mabagal talaga yung nag 8GB ako kasi Ryzen lang to eh. Pero yung nag 16GB na ako tapos nagre-render ako sa CPU ko, mas bumilis guys, promise. Hindi ko masasabi kung ilang minutes na lang kasi depende sa video na ini-edit natin, pero mas mabilis yung rendering time natin dito sa Premiere Pro. So yun nga mga, dito tapusin yung video natin. Medyo matagal lang nga talaga tayo bago nakapag-upload ulit kasi tinesting ko muna talaga tong RAM para malaman natin kung worth it nga bang mag-upgrade tayo sa 16GB RAM. And also yung mga ginamit nating video dito is real time siya. So medyo may discrepancy din siguro dyan sa ginawa natin, pero yun nga, yan talaga eh. Alam nyo yun, ayoko gumamit din kasi ng mga benchmark kasi hindi naman talaga yun yung
parang actual na nangyayari sa isang game. So mas ginamit yung actual game natin para mas maganda yung makuha nating FPS. So ayun nga mga, paalam sa inyo lahat. Dito na lang ulit magtatapos yung video natin, and huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share ng video natin. Okay? Paalam sa inyo lahat. Bye!